pasalubong, oh. Tignan mo, oh. Tapos bigla kang pre-preno. May salpok ka talaga rito sa ano na yun, bato na ito. Guys, ayan, nandito na tayo sa Highway 3, no? Kita nyo, wala pang ka-stress na sa left and right. At pati yung mga kahoy na yan, walang snow. Tulad nga lang sabi ko sa mga previous video vlog natin, dito sa bundok, sa Rocky Mountain, bawat lugar dito, iba-iba yung ano guys, iba-iba yung klima. Dito malamig, may snow. Doon sa banda ron, mainit, walang snow. Siguro dahil sa daanan ng hangin. I don't know. Pero ito yung lugar na bihira nating daanan, no? Ito, Highway 3 ito guys, papuntang Osoyoos, British Columbia. Dito hindi masyadong akyatan, pero ang karsada rito liko-liko. Matindi ang liko-liko rito. At saka wala nang signal, oh. Wala nang signal itong aking electronic plugging device. Pati itong cellphone ko, wala na ring signal. Kaya dito, mahirap dito kapag kagabihin ka, dito ka matulog at may mangyari sa'yo rito, hindi ka makakatawag o makaka-message ng emergency assistance. Kurba-kurba. Ay, no? Kurbada roon. Tsaka ang speed limit dito, ano lang, kita nyo, 60 km/h. Sabi slow, kaya andito na yung kurba-kurba na masikip. Dahan-dahan lang ako, hindi naman ako nagmamadali, bukas pa naman ang pick up ko eh. Dito halos di mo makita yung pasalubong mo eh, oh. Guys, ha, yung sinasabi nilang delikadong lugar dito sa British Columbia, lalo na itong kurbada to eh. Kapag 53 feet na truck ang magsalubong dyan, okay, how much yung oversized load dito dumaan? Hindi ko alam kung pwede sila dumaan dito o sa ibang ruta. Ayan, oh. Kailangan mo silipin dun sa kabila.
malayo-layo itong takbuhang ganito ang gagawin ko guys. Ito ang ida-drive ko ng malayo-layo. Mga 2 oras ito, ganito. Kailangan natin mag-focus. Kunting kempot na lang matatapos ng truck, magkakaroon pa tayo ng problema pagka hindi tayo mag-focus. Kaya ingatan natin. Naka-joyride kayo sa akin guys. Pati nga tong sombrero nila guys diba itong sombrero nila ng ginagamit ko, bigay sa akin na may pangalan to hindi ko na rin pwedeng gamitin kasi makikita ang pangalan ng company, kaya lahat hindi na pwede, kailangan mag-ingat, yun ang hinihiling pwede kong gamitin ganito basta hindi lang ako lilingon sa camera or hindi ipapakita sa camera kasi siyempre may pangalan, diba? Mga tropa natin dyan na yun nga, may mga side comment about sa company. Negosyo nila yan, pag-aari nila yan, pros nila yan. Pero hindi natin masasabi kung ano talaga pa kasi wala pa sila sinasabi sa akin. Hinihingi ko pa. Ipa-vlog ko rin yan, huwag kayong mag-alala guys, para malaman natin talaga lahat. Ito tulad ito. Dahan-dahan ka rito. Ito delikado to dito kapag kayong winter. Naku po, paktay tayo rito. Madulas ito kung nagmamadali ka rito diretso ka doon sa ditch.
Slow down. Ayan guys, oh. Sinong naka-experience na yung mga karsadang ganito? Oh, doon, no? Nandun sa kabila yung ano. 40 km/h yung urbano. Paano na lang kaya kapag mayroon tayong ano, makasalubong, oh. Tignan mo, oh. Tapos bigla kang pre-preno. May salpok ka talaga rito sa ano na yun, bato na ito. Merong sumusunod sa akin. Pero wala silang magagawa eh. Siyempre, slow down dito eh. Kurba-kurba eh. O, ayan guys ha. Delikado to kapag ka talagang madulas ang karsada. Pero kita nyo, wala pa talagang snow rito. Kumbaga nandito tayo sa kabilang side ng Rocky Mountain ha. Yung dinaanan nating kagahapon, nakita nyo sa video, ang mga bundok doon sa Rogers Pass, eh mataas na ang snow. May mga snow na, kamo. Dito wala pa oh, malinis pa. Yung mga kahoy na yan, green na green pa. Kaya kailangan mag-focus. Kurba-kurbada. Ay, may nag-attempt sa akin na ano, overtake oh. Kailangan lang nila bilisan kasi kurbada niya, baka may pasalubong. Sampukan ang mangyayari. Sa barrio. Dahan-dahan lang. Pagka ganito yung karsada. Dahan-dahan guys, nandito tayo ngayon sa Highway 3. Papunta tayo ng Osoyoos, British Columbia. Ay, nakita ng winding road. Pag ano, no? Slow moving truck. Sabi niya rito, yan. Dahan-dahan lang tayo. Basta may sign na slow moving truck, magdahan-dahan ka na kasi delikado rito. Yan o. Yung karsada na to, kita mo sa kabila o. Saan ang kukurbahan mo eh. Napakadelikado. Ayan guys ha. Isa sa mga matitinding lugar dito sa British Columbia, Highway 3.
slow down. Baka mamaya sumalpok tayo dyan sa gilid. Tayo paakyat, sila pababa. Ganito ang minamaneho mo, kailangan dalawang kamay tayo guys sa kalsada. Overtake na kayo para hindi kayo ma-delay, kasi kapag ako umaakyat hindi ako mabilis. Highway 3 Sunday Summit, sabi niya. Kailangan pa talaga mag-slow down sa 30 km/h. Guys, andyan pa ba kayo nanonood? Ito, makikita yung mga kurba-kurba rito ah. Ito, delikado. Delikado yun, wala man lang baryo.
Dahan lang. Para hindi natin makita ang pasalubong. Ayan guys, nag-brake check lang ako rito. Sabi niya rito steep grade ahead. Steep grade ahead. Brake check adjustment. Ayan o. Mine Hill. Yung lusungan na yan guys. Palusong ito na kurba-kurbada. Ayan makikita natin. Na guys, yung 8% downgrade track gear sa low gear. Track advisory 40 lang sabi. Set up ko na yung engine brake ko para hindi tayo sumubsob doon sa baba. Ayan guys, oh. Tayo yung view na yan. Runaway lane. Sunod ang runaway lane dito. Kurbada. Slow down. Baka tayo dumiretso doon sa lumagpas doon. Kapag may mga ganitong mga sign,
pay attention tayo kasi ibig sabihin niyan truck 7% truck gear down ahead for 1 kilometer. Tapos may mga sign is low, ang speed limit 60 km per hour dito. Naabot na tayo ng hapon guys sa pagmamaneho. Yung 2 oras, mga 3-4 na oras mo bubugulin dito sa lugar na to eh. Ano? Mga delikado. Slippery when wet, sabi nga nila. Pati GPS din, kurba-kurba rin eh. Tomasenas. Lakay Tracker.